everybody! Good morning! And welcome sa aking YouTube channel. So today, iba-vlog ko lang yung in-order ko sa Shopee na screen net para sa bintana kasi para hindi makapasok yung lamok. And kakatawag lang nung rider. So aabangan ko na lang siya dito sa labas. Diyan. Ayan na si mamang rider. Dumating na. So, ayan, bubuksan na po natin. Ayan siya. So, ito yung kanyang velcro. Manipis lang. So, ito na siya kung bubuklatin. Sakto talaga sa isang bintana. Then, ito may kasama siyang double-sided tape na velcro. Ito, mamaya i-install natin sa window. So guys, ito na po yung magic tape at velcro. So tatanggalin lang natin to at ididikit dito sa wall. So i-attach ko lang to dito sa window. Tanggal muna tayo ng cortina. Since tapos na natin malagay yung tape at saka yung na may velcro, isusunod naman natin yung net. So malambot lang naman siya. So
nadikit na natin yung ating screenit. Ayan, hindi na makakapasok yung lamok. Ayan po. Ito po siya. Ayan. Malambot lang po siya. And then, ayan. Ito may sobra pa siya. May sobra, so hayaan lang natin. So, yun lang po guys.